Hello guys, good morning. Good morning guys. Nandito po kami ngayon sa TISDA School, Sinsat. Tapos ang gagawin namin ngayon ay magluluto. So guys. Nagluluto ko rin guys. Masarap ngayon guys ang pagkain namin. So nagpiprito ng isda. Guys. Ayan. At saka yung nagluluto na ko, ang pinakamaganda namin na Bati ka guys. wag na lang daw sabi. Oh, ito naman ang chief cook namin. Ito. Assistant lang yun. Ang ganda-ganda, di ba guys? At ito naman ang aming pinakananay dito. Siya ang pinakamatagal na namin na DSW. Kaya si Nanay Edita Rosales. May premium. Oh guys, oh, di ba? Ilang taon ka, Nanay? 63. Oh. Ito, Makalaki na step. Naglaki na. batang-bata pa. Batang bata ko. Naglaki na. Naglaki na. Hi guys. Batang bata pa. Naglaki na. Ngato ipanood na ito supling lulutuan kay guys. Oo guys, marami kaming lulutuin ngayon guys. Unsa man dere? Ilaga guys. Uy, awas. Kumukulo na pero di pa kumukulay. Ayan guys, oh. Hihigupin at sasabawin. Again. Okay na. Nanay. Bandang ka naman kasi. Ito guys, lulutuin pa namin chicken. Maganda dito sa loob ng TISDA. So guys, maraming mga dito, gamit. Yan guys. Kaya hindi mahirap mag-aral dito sa TISDA dahil maraming mga utensils. At saka mga maestra dito, mga teacher guys, mga mababait. At saka kita guys, magpunta ako doon sa ibang kwarto. Guys, please subscribe Catalina Arts. Oh, Catalina Arts. bye-bye guys. See you later. Oh guys. At saka magpunting muna ako doon. Bye-bye. Yes. Masarap dito. At mahangin at malamig ang simoy ng hangin. O, di rin nilang photo guys. Please subscribe sa Catalina Arts. Bye-bye. Ito ang isang barangay kagawad namin guys. Maganda din. Buya. Itong konsel namin doon sa Libertad. Oo.